What's up mga ka-amigo Bisaya? Welcome to my YouTube channel! Paano masabi? So, karon mga ka-amigo Bisaya, pakita ko ninyo kung paano ko gawin yung pagkain ko na hindi ako gagamit sa kamay ko o kahit paa ko man. Gamit pa yung may kutsara pa. Di kutsara pa. Kanin tsaka ulam. Hulaan nyo mga ka-amigo Bisaya, ano ang gagawin ko. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video upload. So, mga ka-Bisaya, alam nyo na ba ano ang gagawin ko? Paano ako kakain na hindi ako gagamit ng kamay ko o paa ko man? Kung hindi nyo pa nahuhulaan, what? Kung hindi nyo pa naisipan, watch the video para malaman nyo, mga ka-amigo, kung paano ko to gagawin. Sige mga ka-amigo, don't skip and wag kayong bibitiw sa pagpapanood. Kasi may magagandang mangyayari. Do it! Just do it! Sige mga ka-amigo, watch the video. Hello mga ka-amigo Bisaya. O ano, naisipan nyo na ba paano ako kakain na hindi ako gagamit sa aking kamay? Tsaka ito, nakakutsara pa. Gumanon yung kutsara sa bibig ko. Naisipan nyo na ba mga ka-amigo? Wait a minute! Who are you? Kung hindi nyo pa naisipan, so watch until the end para malaman nyo kung ano ang gagawin ko. Seriously? Kung ano ang nasa isip nyo, tingnan nyo sa huli kung ganun ba yung gagawin ko, mga ka-amigong kong Bisaya. Keep watching para may matuto rin kayo kung paano ko to gagawin. Isturumpurukaga. Paano ko to gagawin? Tingnan nyo ng mabuti. Huwag kukurap. Baka may langaw na papasok sa mata mo. Joke. Huwag kukurap. Baka pag kukurap ka, pag tingin mo, wala na. Tapos na. Nasubo ko na. Baka na madaya kayo sa akin. Kaya, huwag kayong kukurap mga ka-amigo Bisaya. Sige, keep watching. Ano ko to gawin ha? May ulam pa oh. May ulam pa yan oh. Chicken. Lagyan natin ang ulam para sarap. Yan. Ito, paano ko to gawin ha? Keep watching mga ka-amigo. Yan, para makita nyo yung dulo sa kutsara. Ang singka hos manat dari. Tingnan nyo ng mabuti. Iskurumbara. Hindi to magic trick mga ka-amigo. Tingnan nyo lang ha, anong mangyayari dito. Tol, punta ka nga dito. Pasasubo. Oh, ano mga ka-amigo Bisaya? Ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple ginagawa ko. Yung nakaisip,
Very good. Kasi naisipan nyo at natapos din nyo yung video. Tsaka yung hindi nakahula, very good din. Kasi tinapos din nyo yung video. Hindi lang kayo natugma yung isip nyo yung ginagawa ko. Ha. So, I hope na-enjoy kayo mga kaamigo kong Bisaya. Diba? Ganun lang kasimple yung ginagawa ko. Oy, by the way, I hope na-enjoy kayo mga kaamigo Bisaya. And don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa susunod kong video upload. So, mga kaamigo kong Bisaya, salamat, salamat, salamat. So, what are you waiting for? Like na and subscribe. So, babush, paalam mga kaamigo kong Bisaya. Sa susunod nating pagkikita, paalam!